Sagudayan nga rin ti surat. Di ba kasalitaan na? Di pa kayam tayo nga marwin nga napauluan sumngaw tulat ta. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manunim. Tanatugtog tiri daw ti balay. Ada nagiti dua nga nako iti kusina tamadamadan nga mangmangan. Idinto ta siya kit isyasyat kumano. Ada na imas nga pulutan ko. Hangkon gimagbaga kay di parit da. Nagordera kami kada iti manganop ket po. Ikanak mo. Pinawaklatan, pinapartiklatan sa ada internet. No retay mailiwak. Biningay-bingay ko mag-interprosak sa akong adubuan. Umaliawasay. Umalingasaw ko na kidi. Hindi lukat ko tirida o jak ekspektarin manunimi nga niya Tessa. Kumadre. Kumadre, kumusta? Apo, kita man pa mailiwak nga ron. Sino kaili mo? Siyempre, ni June. Ang anak ko, tibon niya. Tinawa ng anak mo. Dalak niya. Intukot ko. Ipasarabok ka. Ipasarabok ka ti anak ko. Bunyag, kaniading na. Ay, naggabok at abroad, di ba? Kagawan. Naggabok sa Hong Kong. Hindi lang napanang ang bulan nga, siyang petak. Hindi ka man natin mawagin mo na. Ang mukhang rin cellphone number mo? Hindi messenger. Nag-friend na ka di? Mahan. Adak dito yan. Alawatan mo na. Kaya basta ka na kon. Kinunana kit inala kon tibit-bit naman ang name. Kit simrek. Naka-short. Naka-sleeveless. Nagbanglo ni kumadre. Nagturos iso na ti kusina manunemi ket sinurot ko met na ba na binisbisito manunemi ni June sa nainsarunon ni Risa nga inarakop. Ganat si tayo. Ito'y ninang. Malasin na kayak din ninang mo? Ni malasi ko ang ninang. Aleke. Ana. Darwin, iruan mo kita na. Inruar ko. Para kanyak dito ninang. Para kang ka dito Para matkan ni Risa nga ating mo, dita. At ito kanyak. Ngapot anak kat mo diyang datutukin ka. Thank you, ninang. Tinko. Ituloy yung orti banganin, ha? Madaman sa nagsiasyat ka. Darwin, buwan, jak pa kaming mangan kasto yung oras. Maka, tara manam ti pulutan. Mana ta pulutan? Ito rin. Ramanam. Nang inusar na tinitur manong name sa Kiminit. Amok na niya dito. Ano niya? Adobo nga karne ti banyas. Wan, imang mong ibagbaga ang ibalit na. Ay, mas na to Mambaling ka ti makipulutan. Makiinom ka pa Ay, talagang uminumak. Namuna ka na ta brand comment. Tinaugak manong name ni may nga shot glass. Sa ako tinaugan man ti baso. Sige. Cheers, compadre. Cheers, comadre. Kada pulutan ta. Kamusta na, comadre? Madamdaman siguro, umawag na yan. Kaya nakita di Hong Kong? Nairarang kang nakita Sa pulag ini, yung kasta nga kwa, nagtitipon kami di park nga, pagtitipon namin yung Diyan mo ang mga cellphone number na. Hanggang matagay mo sa Facebook. Takay pala ito, kumadre nga kayo mo. Banta. Ito mo ito kanyak na di ko na. Facebook account na, kapasan na. Friend request ito. Mas tipulutan. Ti makadakas, awam mo ti pangusaram, kumpadre. Buwan nga rod.
Uray no, agpulutan ak na karne ti banyas, o pagbanyasak. Ket ka, di ka nagawid nga agasawa? Hmm. Sino ko man ti pakiasawa? Kinabayag mo nga nag-break kami di boyfriend ko. Di sumba kami kita kararam ka. Oh, matikayat ko kadakwada. Sino nga tikayat mo? Sika. Ah, hindi ka kangangakas ta. Kumadre. Nagdagipim, awan ni kumadre. Tapay. Nakasaganak ba't kayo? Low. Man, sukap nga maya. Saan lang ani? June, tika iliw ko. Natikat sika. Tapay. Apay ka iliw na. Kita umot pa napaspasama ka nata. Kailiw ka makita. Di mo lang mo, kumpadre. Ngayon di pa lang damo ka mama mo. Nga at asawa mi di. Hindi ko inaiban na ka mga naktibunyan. Nagkita tamo na yun. Sa ita, nagkaabkabok sa di Hong Kong. Iti manungatawan. Diti pa bunyag yo, tinaudi. Sa, naminsan ng bakasyon na, malasid na kiti ni June. Isong iti makita na, ninang ko na nasigod. Bale, may kadurato yung panagbakasyon ko. Idi, nag-birthday, isuna. Iti may panag-birthday nanti sa ita. Oh, nakit kitayam ko pa na ipastar mo na lang sa short mo. Kit ni. Agbukbukis-kis. Napudaw di kitilegs mo, kumadre. At ang malik na tiiliw ko. Malagdag ko kunin bakat ko. Pabaam ni bakat mo, kabota ore anyat araramidem, awan. Ti adda ti sangwem, siya. Mga nagdaan na. Gagawin na, dagdagan ni Dan ta manganda agpan, malpasdan sa daglabar. Kalpasan na, mapandan tun maturog. Tabnaon, makadisturbo ka na ta. Hanggang mo nagagangaw kasta. Hanang nagagangaw. Malaksid, numubuteng ka. Alan. O ano siya akong timapan? Ha? Siya ti mga labar, mga digos kadakuan. Kasta nga tinaramid na marong nemi kas leson ti kasukat ti asawa. Nga ni Adel. Sinuksuktan na ina. Tuloy ko matiminong mo nagpulutan. Anong nemi? Sino ti sangag krosonada kini kumandre? Nagsipukal nga napudaw di kitilegs na nagtampong. Anong nemi? Nagimas nga tanakan. Nagimas nga takanin. Virgin nga tapay. E di malpasan manong nemi. Oh, simragdan iti sila da. Paturog dan. Abi nga sila didagdag mo ita. Kat, anis to kung mga ayo. Sa payot maturog, tayin tunubigan, ikang kayo ti pirimyoyo ko na. Sinaludsod ni June. Apay ninang, upiang ka? Kunan. Haan, kasi nung nga, maitad mo ti pirimyomi, tubigat mo saan ka umyan. Kitumayan-tuwanan ako, nakman. Di ka nagpadlaw, amo ni June tagipulong. Manano ko ma. Tinaskan kat may papantiili mo. Siyak di mga kit matungpal man tinarapahap ko. Nga di pa lang kursunadakin ka. Darwin. Di ka man. Mas like peso. Masaludod ko man. Are you still virgin? Ano ang experience ko sa mga iliwak na road. Abay kahit mo pa lang virgin at numarigatang nga pa lang. Oh my God. Sa tino. Iti kwarto. Ano, mabitla nga na tenak dumikos. Kumitak tulad at babalin ko sa rin. Okay? Kasi ka, oras ka, ang digos ka na. Nang digos nga peso manong nemi, nakapalaw-law na tantituwali at ibagina. Kalpasan na, inaananan ti arak kan ti pulutan, simrekan manong nemi, iti bakante ang kwarto.
Yung sa ati kwarto ang di master bedroom ako. Siya nagkinuyo dan manumakan. Inang patagdi ko sa... Ano sige nagdi ko sa... Idagdigdi ko sa manong nimi kas lagumanatin na armas ko. Oh, tutor ka. Makastrek ka itat sa baling nga kuweba. Iso ngagtutor ka, my friend. Kung ini rumara kundi banyo nagtaro sakit sila nga ayan manunemi ni ni Comandre. Hindi sobra ka manunemi. Ba, una ni nagparang amin tawang mat taparte bagina. Nagpindas ti pamagina mano. Wow! Inikad kun tuwalya nga na ibalawal kanyak manunemi si magpatak arim mabawon kang kuwan. Manong nemi nagpapasak dagiti bibig na ti barukong na sa ako yung pababa. Oh, Darwin. Darwin. Sa anim na virgin ka talaga, manong nemi gawa na isarag ko titigla. Sa ako pinagkuti-kuti. Darwin. Darwin. Kumanat iso na manong nemi. Senyas na ang isarag ko ano. Isarag ko na. Manong nemi iti tagon daway kasla nalipatak nga dan asawa. Awan ti sabali manong nemi nga tinungpal ko no saan nga tirugs tirik na. Dasasin no ti saan nga masulisog. Napintas manong nemi ni Comadre. Wait, napintas. Nga nakakinkinis ti babagina. Nakamaymayat manong nemi ni skog ti barukong na. Kinakima sa kanin ni Suna. Kaputan nag-inahit na manong nemi kasla kuha ti maladaga. Naghibasket din manon nemi ti panagasog na nukasta nga dilpatak kuno kinikinitek ti perlas. Ti bugtong nga perlas ti tuktok iti ruangan ti kuweba. Numanin isurot na manon nemi ti patong na nukasta nga sepsepak kuno. Namin manon nemi na itayok nukasta ka nek sa kuntungan ni isarek manso. Nagbanyasak manong nemi. Agklimax tumanin manong nemi. Namin adon ket namin duak meten manong nemi aging gakunan. Siya mamitro mabawo. Punalain ka Comadre. Nakalalain ka Comadre. Nakalalain. Nalaing tangang padpada. Ken naimas ka. Imian ni Comadre manong nemi. Comadre Tessa. Ket pumarbahon hindi bagak nagawi din. Saan nga mabalin nga mariingan da kanagit anak ko? Ken saan nga mabalin? Nga di kiti karo bakit magkita kanto nga pumano dito. Nung tijak amo manong, adumat na kiti masapsapang ang griing nga karo ba? Diyos ko. Naging ka nagring sa cellphone ko. Hello, sweetheart. Abita ka lang. Nasubong ba? Hindi pa lang rabi ko ito. Tawag ka. Na oras ko ma. Alas 10. Nakatulog ako na. Nangunak, nakainumak. So, tinawagan kita. Sabi ka, tak patawagan na ito. Dahil amumat ka kasi ang oras ka tumawag, di ba? No saan nga nasapa, naladaw. Tanong sapa, makibidyo ko na. May, balikasin. Kabidyo call ko, kung naman na, kabidyo call ko, di kita anak ta. Anak, kumusta? Kat kasto eh. Matulog pala, di kita anak ta. Sige. Yung tanong, mangipawitak to. Kadwalayan, kalapasan mates ko, kaya kaya kwa. Control number na. Kasi dati ha, dagiti lahing masapsapod yo ka, dagiti ka, anak ta, ti ibatim. Daduma, i-deposito. Di mo kakisend at deposito ha. Di mo gasgastod na kita nagpamaluwak dito.
Huwag na akong pagdanagam. Bakit, Adel? Agpaspasada man. Ore no, dagiti amin nga ipawit mo, kahit may deposito, kahit di ba pasadaak. So, para kada kami. Amin naman ulat mo, paspasada mo. Darwin. Ewan kaya, madamag ko ni kumadre, ano ka na? Kumadre, sino ang kumadre? Nagato kumadre ta? Dati nagkaputi Hong Kong. Dati ninang ni John. Nga, edi pamunyag, isod damo ka pa nakakita. Talagang amo kay kano edi. Kaya baga mga masikugak. Ang kumpanya na tantungan at kuna na, malagim mo. And then, edi ag birthday ni John, edi ag tawan ti, mo to na? Tsak man mo? Tawan ti dua. Nagbakasyon. Baka umaytod ta. Kaya nung may akit mayat. Tedel sarabo, ang regalo para kay ni John. Baka mamamiso na edi. Tsak malagi pa na. Basta nagamamu kami, ni ibagak nga adan asawak nga masikog ni bakit ko na. Kumpadre ko na naman. So nga idig pabunyag tan, sinapsapo ko So nga adla. So adag birthday ni June, adda. Dahil at naudi sakbay nga napanda Hong Kong. Adda nga boyfriend na yan, unad na asawa na. Tsaka man naman. Baka umayd tayo. Ay wag gayam. Baka man nagpre-request ka. Di kaya gayam ito yung Facebook. Kita tunat na ganun din. Tessa yan. Sige nga rin, kita trabaho ko. Hingga matagpasatan. Di kita anak ta Barbagamang nalaing ni John. Tapos naiwanan na ni Risa. Nanakam ni kita anak ta. Nanakam. So ako pagtanakam. Ay, malagip na gaya man ni Tessa. Ano takalaglagipan na? Kituwa na. Haging ga man naming at damanin ni Tessa. Abay, taka man. Siyempre, mailiwak man kay ka. Kurka, hindi kasi ito yung oras kita video no kanina. Video. Ni, so ito ni, agligad ka pa lang. Rinisip ko. Hello, Adel. Sweetheart. Sigurado nga, ano nga makasalitak na giniduakan nakta. Isudaban pa natin muna ni John. John, imamang mo, video call. Jack mo na ilistuan manong ni Mia mo ipagbagahan taninang mo ang kunay ba? Hello mama. Kumusta ka na? Nakaragdag sa ka mama. Kapata ang danininang ko na 20 may kaduang ngayumay na. Ano? Nininang mo? Sino nininang mo? Nininang Tessa. May kaduang ngayumay nang ko na? When? Kano din mo na? Naipatakot ka no, hindi? Last week sa apa yung magbaga ni papak mo? Kananta kamat ko hindi deta. May pangkinitesa. Imay matgaya man. Imayed sa ataman ni ita. Kung nanangarot kang kanahin ka ng umay. Taapay. Ito mo man kinipapang mo sa cellphone. Pero, imay matgaya mo ni Tessa. Sa atamanin. Apa di mo yung baga? Nalipatak nga road. Imposible. Pagsasalitan ta no, si Mang Peter nga gaputi Hong Kong. Kahit posible nga umayta ko na. Awang matpagulam. May matgaya mo. Sa ita adamanin. Ay. Dan samat sa bali nga mapaspasamak dita, ha? Darwin. Ikatanong ti pa nagduwadong kanya. Pagtirinig ti pa nagtalik mo kanya. Uri manungan, Jessa dita. O na Tessa. Na magsulsulisog kanya. Tapay, sulsulisog ka na ka? Kaya dati yung may na pa nagpasyaran at pa nang sulisog. Mabaling ko ka di kang kasalita.
Sige. Pinaipayak manong name ni Tessa. Hello, kumadre! Kumadre, no kasunod ka pinas mo din, ang pimpinas kamanitan. Ito naman, naka-sleeveless ka. Awan, natagaan namin. Di ba bakit? Di ba ba? Naka-short ka. Nagparang dito na supkal ng legs mo. Kumadre, ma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 mmay kalak kinumusta ni John. Kinabud nun natin tumawag ka, pakpakada kita yan. Basta. Kumadre, dito yung akit ko. Panang balag ko kayo ka. Kada kayo. Di yun lang yan araramidan. Timang kulib ka dyan. Kapag na siyak ti makapungtot. Pumatayak. Animat kumadre, no kas pagarikan talaga madikin ka agad, di sarang to mumayin. Nadaywam ti asawak. Uy, naong pagdanagam. Dahil ito yan di maudi ngayon may kudtoy. Nagtulit ka kidi No, tapanggin mo ti asawak, api di tabalay. Api nga ti mo tawagan, kita kay tiruar. Wala ni kumadre. Si kami damang isurusuruan niya kada kami. Ni mabok lamang man. Sumngaw lang sumngaw. Sumngaw latang sumngaw. Kumadre, marigatan ka kada ito magbagam. Ala, sige, ito ko kinilakay mo na ito ko cellphone, tagawin na ako. Sabi nga hindi mo yung pinilin. Steak. Ay, agdadamo kami ni. Agdadamo ka? Agdadamo nga mga ramin. Awang kaskarila do mga sanay. Amo dati irastrasunda. Mapasamak lang tagay mga pasamak amamuan. Sumngaw lang ang sumngaw. Gawit ka. Katsang kanto mo may. Anong nimi? Nag-awin ka ro. Nagrikad kayo yung tanda-aramin na ano? Nagdadamuak ako na sa anak ng eksperto. Alisto ka maduktalan. Awang kas kaya duman dita nga naglaing na. Narigat nga maduktalan ni bakat da. Tanangarot ka eksperto da. Nagsursurak kumapalay muna. Sakbay nga, nagkarelasyon natin sa bali. Kinungunak itinagam kumano. Sino ito nga tat, mabaling ko nga pagpaisuruan. Anong name pinasublik ti dati nga tidker ko? Diya kung kayat nga muulit ko na. Adan pa nagduwa-duwa ti asawa. Timawag manen, kalwasan ti makalawas mano. O, kumusta kayon? Okay, bet. Kumusta pa nagpaspasadam? Nawaya ka sinarak Kini Tessa, kabayatan nga paspasada ka. Imbas nga paspasada ka, mabangkay check-in, di ba? Sweetheart, di ako nakikita pa yung suna. Nalakaman, alis tumidlaing, ibagam nga di kaya ang kagakit-kita. Baka naraman namon. Ikatam ka tayo, ayaw ti parang duwadong kanya kung nakaman. Salitak mo ni John. John ka na. Mama. Allah ka, mama. Ha? Apa Allah ka ko na. Nabaso mo. Ano basol ko? Ha? Lapukin ka. Saan nga mo may ninang? Saan nga mo may? Anin? May iliwak ng kuhanan. Sino ba ti mailiw? Tsaka mo ha? Saan nga mo may nga magsinsinarak dahil tatang mo, yung papang mo di arwar. Hapi ko mang sinarak do. Sige nga natin, bagta saan nga umay. Mok, ori saan nga umay dita. Agsinsinarak dahil papang mo. Sinublat ko man yung cellphone. Adil na. Ikatim ka di ate pa nang duwa-duwam. Bagtalan ti pa nagtalak mo kanya. Naminduhan mo lang imay.
Yung ti mistake mo, sa among yung baga gadakos, di da mo ngayon may, hamong yung baga, hamot pa kunam. Mistake ko na dyan. Saan ka nalaing? Nagilimod. Sumngaw la, sumngaw. Sumngaw tulat ta. Ang kapag naman eksperto nga garamid kasta, linuro ko, di ba? Iso sa mo lang yung itultuloy. Nga buta, once na itultuloy mo kat sumngaw tumanti kinabunno. Di kitilag anak ko, di kayat ko, nga masangpetan. Laglagi pa. Siyak di matang tilote. Kwartak ti nagastos ti panakipanak dal ti balay. Iso nga papanahon ka. Kadag papas kayon kini kumadren no aramid dampay. Naistoryak da ito'y manunemi kadag iti padak ka tricycle driver. Kayon mo sawan pare, pinatas mo. Pinatas ko siya. Siyempre, masulisog ka eh. Kasi pagsasawa ng sumber ka, iti sa mo nga mo pagroram. Yan. Nagplano ka pa lang o mga mingaw na. Samay sa unag ti balay yung amin. Siyempre, makita adik anak mo, makita di karubayo. No, agrugit ka pare, hanga di arubayan, tapos saan nga sumungaw, di bang sit? Kasta, uy, nagdadamo ka nga talaga. So, sa muntong ulitan pare, nga ba talaga nga, haam mo nga aramid. Pinadas mo lang. Iso nga, tawag lang at tawag manong nemi ni Tessa ang kwital talag. Duble na pati may dito balay. Apay taka. Kahit kan. Talaga di na kayatin. Na minsan lang. Di mo kaniam mo nga naibidyok na din napasama ka na ta. Naibidyok? Mabaling kong isen. Ken ni Adel. Nagkaroon na nag-request at in-accept na. Buyan na mga harot nung talaga naibidyok. Naskan pa nga buyan, basta umanungod ka. Nahan mo kahit ito eh. Diyan ang warta. Ang mga hotel. Wala may kadyabalay. Sarda nga nakon. Tessa. Jakon kaya pa yung maulit din eh. Apay sana ka naimas. Naimas ka. Nalaig ka. Ngayon, jakon ulitan ba eh. Di pa nang lohok na sawak. So pagpakasyakin ka. Pumanaw ka. Imbaglagid din manong naimita nagsardengan. Sinardengan na kun. Siguro manong naimig andan sa bali nga lalaki nga pangipapasan na tiaran. Bidot. Di pa nang pilim ganyan. Tessa. At daan akong ti asawa. Agpeso nga may iliwa. Madamat sa bali pamuspusan. Baglaki din manong naimita sinardengan na kun. Kat ingkarik ilibagik. Ano, at tumanin sa bali pag ang babae nga mang sulisog kanya sa anak to nga pasulisog. Nagbalin matin, manunemi nga kasiti dati nga nalailo kami nagsasalita ti asawa. Kaya nawang matin tinagbalin nga problema, awang matin tinaskin nga sumngaw, tapos nagkastagat mapasamang ti problema. Iti agdama manunemi nagpurguden ti asawa. At napasurunuan, ti may sapay nga anak, manunemi iso nga talo di kiti anak mi. Talon di kiti tricycle ko, manunemi ipaspasadak, iti duwa kabsat ko. Sudat mang ipaspasadak. Idinto ti asawa, aday pastag na karinderya, nga ararakin di kiti tricycle driver akas kanya. Ken, manunemi, ada tinalimad nga aldaw nga panaglakomi iti adobo abanyas. No kasta nga sumangpet ti order ko manong nemi, apag isumat ti aldaw nga kaanta ket apo nagganarkit din. Nga umayda i-take out mano. Agdatricycle ken tultulongak ti asawak iti karinderya. Nakananama manong nemi ti mararanya ka masakbayan di tanlungan nakmi
ni John at Danity Senior High School. Dito nga natin pagkasalita, manong naming iti minsan, pinadas ko, ngayong naglaka at nga matiklo. Diyak pinintas nga ginaburan, iso nga simnaw nga dagos. Sabay ko matanda na naitid ko nga balaag kapag pagsarbingan di biyag ka nagitipada ka nagbuya, more power to your program. Ito ang ragyaman nga pagaya mo, Darwin.